naman guys, ang ipapakita ko sa inyo ay ang paglagay ng band sa polo jacket. So, pinold ko na guys yung aking gagamitin para sa band at kukunin natin yung total na circumference sa hips which is 33. Ang kalahati ng 33 ay 16.5. Yun naman yung magiging sukat dito. And then, magdadagdag ako ng another 3/4 para naman doon sa botton allowance. Bali, magkabilaan na guys yung 3/4 na yon na botton allowance. So, sa unang pagkabit natin ng band guys, dito tayo maglalagay sa wrong side. Then, yung allowance natin sa side, kailangan i-open natin para wag masyadong kumapal. Ngayon guys, itong center back natin, kailangan magkatapat to. So, ito ay, yung body natin ay malaki ng konti, kaya tayo maglalagay dito ng pleats. So, ito yung ating marking para sa pleats. Ganito naman yung gagawin ko dyan. Magpupuld lang ako dito ng maliit para tumapat itong nuts natin sa center back. So, ganun din dito guys sa kabilang side. So, ito rin yung nuts natin. Kailangan dyan din tayo magtatapat para magbalanse yung kabilaan. So, ito yung nuts natin sa kabilang dulo ng band, tatapat din natin dito sa marking natin. So, bago natin guys idapa yung ating band, kailangan i-check muna natin to kung pantayan papunta dito sa baba, kung pantay ba yung ating pagkakabit. So, ayan guys, pantay siya. So, idadapa na natin to. At ang lapad ng aking gagawing band ay 2 inches. Kasi ganito naman guys yung sistema ko dyan sa pag-close sa dulo ng magkabilaan. Kunin natin dito yung 2 inches. Mula dito sa tahe, pag ganyan, markingan natin yan. And then, ipo-fold natin ng pag ganyan. Tatapat natin yan to. And then, kailangan balanse rin yung ating fold. So, yan. Then, mabalik na rin natin to. Hindi ko na guys inalis yung allowance para may makapal pa kung makalalagyan dito mamaya ng button hole. So, ayan na yung magiging itsura. Ganon din yung kabilang side. Yung kabilang dulo. Ngayon guys, i-check natin yan kung pantay, magkabilaan. So, ayan. Ngayon, pantay na siya. Ipo-fold na natin to guys. So, kailangan guys, pag nagdapa tayo ng ating band, itatapat natin mismo yung ating 1/16 top stitch doon sa unang pasada. At kailangan din accurate yung lapad na 2 inches paikot. So, ganyan guys. Pari-pariho na yan. Kailangan hanggang doon sa dulo.
Next naman guys ay ang assembling of waist at saka shoulder tabs, pero mamarkingan ko muna to. So ito yung shoulder tabs. Ito naman ang band or waist tabs. Yung uunahin ko guys na i-assemble ay ang waist tabs, kasi yung aking sinulid ay kulay puti. So naka-fold lang to, kaya kailangan sundan lang natin yung guhit. Ngayon, babawasan muna natin ng allowance para hindi masyadong makapal sa loob bago natin baliktarin. So, ganito lang naman din guys ang pagbaliktad. Ganyan. And then, papasadahan natin ngayon to ng 1/16. Ang sukat na pala guys ng waist tab ay 2 by 3.5. Pero pagka malalaki guys yung ating lalagyan, pwede nating i-adjust sa 4 inches by 2 inches. Para naman sa attachment, kailangan itatapat natin to mismo doon sa ating side seam, and then papaling sa likuran. So ayan na guys, naikabit na natin yung waist tabs. Yan, magkabilaan. So ganyan ang tsura. Ngayon naman guys ay ang assembling of shoulder tabs. So susundan lang natin yung marking. Bali ito kasi guys ay combination ng two color, yung turquoise at saka off-white. Since guys na ang shoulder tabs ay medyo makitid, ang ginagamit ko namang pagbaliktad ay sinulid. So ganito naman yung aking paraan. Babawasan lang natin to ng allowance. Ayan. And then, yung sinulid na ating nilagay, hihilahin lang natin yan. So, ayan. And then, itap stitch naman natin to ng 1/16 paikot. So, ganyan. So, ayan na guys, yung itsura. So, pagpapantayid lang natin yung haba. So, kunin muna natin yung center ng ating armhole. Ganyan. And then, paglagay ng shoulder tabs, tatapat natin dito papaling sa harap. At yung distance naman guys ng collar at saka tabs, kailangan 3/4 lang. So, ayan, magkapantay na. Next naman guys ay ang attached sleeve. So, kailangan yung ating sewing allowance or yung joining, magkatapat din yan doon sa armpit. So, ayan guys, nailagay ko na yung sleeve. So, ito na yung itsura.
Ngayon naman guys ay ang button holing. After naman ang button holing, ngayon naman ay ang attach button. This is it guys. Ayan, yari na yung aking ginawang polo jacket para sa Adolfo's Driving School. So, ito na yung itsura. So, ito guys yung sublimation printing. Bali, pinasable ko na lang kasi ayaw nilang tanggapin sa embroidery. So, yung logo ay nakadikit na talaga yan. So, ayan. Bali, accredited kasi sila guys ng LTO at ng TESDA. So, ayan guys, at bali 14 pieces yung aking ginawang ganitong polo jacket.